Hey guys, welcome back. So, I just woke up from my sleep kasi nag-night shift ako kagabi. And pagdating ko dun sa hospital, dun sa station namin, naka-ready na ang mga tutulugan namin na yung mga upuan na mahaba. Ni-ready na nung kasama ko kasi ako yung on-call. Nakipagpalit kasi ako ng sked. Tapos, yung duty ng kapalitan ko is kagabi. Kasi hindi pa pumunta kami Tarlac. So, kailangan ko makipagpalit sa kanya para makaalis kami ng madaling araw. Tapos, yun yung duty niya kagabi. Grabe. Ang toxic, guys. Wala kaming idlip. Grabe. Kasi, di ba, syempre, pag may mga ganyang pangyayari, kailangan asikasuhin agad ang pasyente, ganyan. Ang hirap. Tapos, nag-transfer pa kami ng patient sa ibang hospital. Tapos, yung pasyente namin na na-aksidente sa motor. Parang may something. Kasi bloody yung urine niya. So, yeah. Madaming pangyayari sa amin kagabi. And, ano ba yung sasabihin ko? Nag-upload ako, guys, ng vlog ko sa hospital kagabi. So, yun, meron akong vlog ngayong hapon, hopefully. Tapos, mag-edit ulit ako ng vlog para mag-upload ako mamaya doon sa hospital kasi duty si Mac mamaya. Punta ako para mag-upload kasi nga, di pa, wala pa kaming internet until now. Tapos, pumunta naman daw yung ng PLDT dito sa amin. So, baka by Tuesday, mag-confirm na daw na pwede kaming connectan na internet. So, naka-internet ako dun sa kasama ko kanina na may packet wifi. Tapos yun, sobrang ang daming yung comments, guys. Daming comments sa YouTube, tapos sa Facebook page, tapos sa Instagram ko, daming nagpa-follow, ganyan, nag-request na mag-follow. Ayan, sobrang nakakataba ng puso lang yung mga comments nyo, ganyan. Na hindi ko na-expect na ganun, na may mga ganun palang magko-comments. Magko-comment sa video ko, di ba? Sobrang nakakataba lang ng puso. Nakakataba. Cardiomegaly na ito. Ayun, magkakasit na ako sa puso dahil sa inyo. Walang saya-saya lang kasi yun. Actually, mini lang naman yun. Konti lang naman yung papamigay ko. Kaya kung naiya ako. Basta guys, kalipas ngayon, iniisip ko kung ipapag-giveaway ko sa December. Hopefully, meron tayong mapamigay sa December. Ano bang gusto yung giveaway, guys? Yung parang madaming items na kahit mura lang, or yung parang isang item lang pero bonggang-bongga naman. Ayan. So, just comment down below kung anong mas gusto nyo na makuha sa December para ngayon pa lang mapag-isipan ko lang kung anong bibilhin ko, ano yung mga ipunin ko kung kailangan, di ba? Para masaya. Kasi sa YouTube na lang ako nakakaano ng stress. Lalo na ngayon, first sem, enrollment na namin this August. Tapos, thesis writing na ako, guys. So, I don't know kung anong magagawa natin sa YouTube. But yeah, I will still make time to film, edit the videos, ganyan, diba? Kasi masaya. So, yeah, maligo lang ako, tsaka mag-edit, and all that. So, kung sa mga gusto magpa-shoutout, just comment down below para ma-shoutout natin. Hey guys, kakatapos ko lang maligo, and I'm planning to apply my Bentonite clay mask. Kunin ko yung salamin. Dito na ako sa study table ko para habang nag-edit ako di ba, ongoing ang mask natin. Nawawala na naman ang aking electric fan dito. Hello guys, ayaw na mag-on ng laptop ko. Give up na ba? Ang aking Bentonite clay is here. Ayan, nurse. Nilagyan ko ngayon ng charcoal. Kasi di ba puro ako night shift. Ba't ayaw mag-on ng laptop ko?
my gosh. Ooh, lamig na hangin. Ngayon, nag-on na ang aking laptop. Wait lang. Ayusin natin. Kasi ngayon, ang plan ko is to edit my vlog para bukas ng gabi ako mag-upload ng videos sa hospital. Ay, nako. Hindi na ako nakakasagot, guys, masyado sa mga comments. Gusto ko nga din sumasagot sa mga comments nyo right away. But, yeah, kailangan mo na magtiis ngayon. 5, is it done? Kailangan ko mag-edit ng dalawa na video. Is this 2? O parang dalawang video pa. 2 or 3 vlogs. Para halos everyday na ako nakapag-upload pero so far, yun. Tingnan natin kung magagawa natin everyday kapag nagkaroon na ng internet connection na mas maganda. Hi guys! Ay, meron pong dirty po na baby po dito. Oh, very dirty! Yay, kiri yung diding niya. Maligo ka na. Say bye. Nag-uuo ako. Ay, nag-uuo ka. Doon ka na kung nag-uuo ka pala. Sabi mo kay mami. Yeah. Bye! Hi guys, so nag-edit ako. Tapos biglang nawawalan ng kuryente. Nagkakainis. Yung laptop ko kasi dead cell na yun. Hindi mo ako may video. Hindi kita i-video. Kasi bad ka kasi. Nagja-jump ka sa bed ko. Hindi ka magbe-video. Tingnan mo yung tingnan nyo guys yung ginawa niya sa bed ko. Ayan. Diba? Nagpunit-punit siya ng papel. Ayan, ang galing-galing talaga ng... hindi kita pala i-video. Hindi kita i-video. Ayusin ko pa tong bed. Ano ba yung sinasabi ko yun? Wala kasing battery yung laptop ko. Nakakainis! Bakit wala? Lagi na lang nawawalan ng kuryente. Kanina pa buti na produce yung vlog ko na isa. Ano ba yan? Puro na akong complaint. Yeah. So, I'm gonna fix my laptop na naman. Nakakainas. Sana na-save yun. Dami ko nang na-cut. So, wait lang guys, ha? Guys, diba sabi ko kanina na nawalan ng kuryente. Kasi hindi nga na-save yung ginawa ko na video. Kaya sabi ko na na-cut. Tapos, I went back again from 0. Tapos malapit ko na naman siya matapos. Nawala na naman ang kuryente. Ang galing ng Noel ko. The best. Noel ko, you're the best. Ayan. So, I need to do it again. Again and again. I hope na-save yun. Yeah. Let's see. Kung bumasa. Sasaktan ka lang. Hey guys, so tapos ko nang mag-edit ng pala 2 videos lang. I should edit, sabi ko, at least 3 to 4 videos. But then, yun nga, yung ganda, loko-loko yung mga files ko dahil sa Luel ko. Ayan. So, I edit 2 and 2 thumbnails para bukas ang gana upload sa hospital ng 2. Kaya niya yung 2 sa 8 hours. Kasi kung minsan pag malit lang yung files, kinakaya niya ng 2 hours lang, ganun. So, yeah, I'm gonna upload tomorrow para meron kayong mapanood sa when is the schedule? Pagod ako sa Wednesday and Thursday. Yes! Ano pala ngayon? August 7. August 9 na birthday ko na. So, yeah. Matanda na ako. Wala pa akong achievement. Charot. Goal ko talaga pag 25 na ako, dapat na ako. Dapat before ako mag 26.
ano na ako, master's degree holder na ako. Yun talaga yung goal ko. So yeah, I'm gonna head on to my bed now. Matutulog na ako while doing that. Magpe-prepare pa pala ako ng uniform ko for tomorrow. Yun. Kasi ma-on call daw ako. Dami pa rin pasyente, guys. So be careful kapag lalabas. Ayun. Kung kailangan mag-off lotion. Ayan. Kasi yung dami natitengge, huwag papaulan. Always bring your umbrella with you. And always drink a lot of water. Tapos dapat safe yung water kasi nauso din ang salmonella and ng typhoid and amoebiasis. So yeah. Take care and God bless. I'll see you guys in my next video. Bye. Kill 'em with kindness. Kill 'em with kindness. Kill 'em.